Guys, good morning. Ayan. Dahil lang buksan natin itong aking bintana. Ayan. Okay. Binukin ko muna yung laway ko. Joke lang. Hindi, ito na guys, pag-uusapan natin yung ads on reel. Ito, balitang balita to sa buong Facebook ng mga nag-tutorial. Ito guys yung ads on reel po na tinatawag ng ads on reel na wala na daw bayad. Para sa akin, hindi po totoo yun guys. Fake news po. Dahil kung wala na pong bayad ang ads on reel, sana wala na rin ads on reel na nakalagay at wala din mga patalastas, wala din sa mga ads, di ba? Hindi po totoo na wala na pong bayad yung ads on reel. Ang tinanggal lang po yung sinasabi nilang bonuses. Kasi yung dati noon, yung panahon pa ng hapon, panahon ng hapon. Yung panahon pa ng tagal na yun, siguro mga almost 1 year ago or mula nung pinatupad ni Meta, yung sinasabi niyang bonus program. Ito po kasi nagpalabas si Meta na almost billion yung nilabas ni Meta para sa mga content creator at binigyan sila ng bonuses. Ganun. Parang ang nakinabang dito, alam ko, sa USA at saka sa ibang bansa, India, yan, alam ko mga ganyan. Pero sa Pilipinas, hindi ko masyadong alam kung nag-benefit ba yung Pilipinas dyan. Kaya, yun guys sa lahat po ng mga nagtatanong po sa akin, may nagtatag pa nga sa akin kung totoo daw na wala na daw ads on reel. Hindi po totoo guys, fake news po yan. Okay? Kung wala na pong ads on reel, bakit nandyan pa sa mismong tools natin? Bakit kumikita pa kayo, di ba? Pero ako hindi pa ako kumikita sa ads on reel dahil nga hanggang ngayon nga hindi ko pa maasikaso, hindi ko pa nga na-monetize di ba? Hirap. Natanggal ko na nga guys, pero hihintayin ko pa yung mismong ni Meta, yung mismong review. I hope sana soon ma-monetize na ulit yung aking ads on reel, makumpleto lahat ng mga tools ko. Yung kulang ko na lang live ads tsaka yung ads on reel kasi nga nagka-problema. Pero yun guys ulitin ko po. Walang katotohanan po na wala na pong bayad ang ads on reel. Okay? Huwag po kayo maniwala. Kung meron man yan, sana nag-post na sana si Meta o nag-post na si Mark or si Creator Studio, di ba? Kung wala na talagang ads on reel. Okay? Huwag po kayo maniniwala. Okay? Sana kung meron man sana pinost na ni Mark or sino man yung Creator Studio, di ba? Kaya wag naman po kayo magkalat ng mga fake news. Basta guys, wag po kayo maniniwala Okay? Yun po. At sana ay may natutunan kayo dito sa video na to. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all.